Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rina, a 25-year-old nurse mula sa Pasig City. I have always liked older men. Yung mga crushes ko dati mas matanda sa akin. Teacher ko, tropa ng kuya ko, office mate ng ate ko, si Chris Chuper. Saka mo na yung tatay ko. Oo nga, nahiya ka pa eh. Sagarin na natin. Sama natin yung 70 years old. Doon tayo sa senior. Dahil inamin ko na na-crush ko si Chris dati, gusto kong i-describe ang sarili ko. Galing ako sa pamilya ng beauty queens. Ay, partner! Baka gusto mo magbago. Baka gusto mo magbago ng isip. Save mo yung ano, ha? Yung details. Charot. Charot lang. Okay, charot. Galing ako sa pamilya ng beauty queens. Sa katunayan, sa aming magkakapatid, ako lang ang hindi nagka-interes sumali sa beauty pageants. Ay, alam na. Alin ang naiba. Ay, kaya. Hindi na tinatanong. May ganun talaga eh. Meron talaga sa isang grupo. Ang sama mo, partner. Grabe ka sa kanya. Grabe ka, wala pa naman eh. Uy, joke lang yun, Joke Rina. lang ha, Rina. Magpikon. Actually, pwede naman din kung gugustuhin ko. I stand 5'3", morena, at matangos ang ilong. I was 17 when I met John. He was 32. Pareho kaming members ng isang FB group ng isang sikat na band. Ang lakas ng dating ng profile pic niya. I sent him a friend request and he accepted it. The next day, he chatted. Bakit mo ako inad? Sabi ko na lang, type ko yung mga interesting photography shots niya ng nature. Yung mga dagat, mga bundok, at ulap. Hindi ko naman sinabi na gwapong-gwapo ko sa kanya. Mabilis kaming naging magkaibigan. There's more to him than his looks. Mapagmahal siya sa mga kapatid at magulang. Mature mag-isip. Para sa akin, pwedeng pakasalan. Kaso lang, mag-boyfriend nga lang hindi pa ako ready. Ayokong sabihin sa kanya what I feel. Baka naman kasi crush ko lang siya gaya ni Chris Chuper. Baka naman at 17, I was too young to fall in love. I was also scared dahil since he is way older, baka he is manipulating me nang hindi ko namamalayan. Nagloko ako sa pag-aaral pagdating ng second year college. Hindi ko kasi gusto yung course ko at hindi ko nakikita yung future ko doon. Humingi ako ng advice kay John since graduate na siya ng college at para na rin may dahilan na kausapin siya. Nursing daw ang kinuha niya. Hindi naman daw talaga niya gusto dahil toxic pero kinuha niya dahil nung panahon na niya ay boom na boom ang nursing at malaki ang sahod sa abroad. Kaya nag-shift ako ng course sa nursing. When I turned 18, nagkaroon ako ng lakas ng loob na magtapat kay John. I called him. Hindi niya sinagot, but he sent me a message. Sorry, busy lang. I replied, sayang may sasabihin lang sana. The next day, hindi ko na siya makontak. He deactivated his account. Mula noon, wala na akong balita sa kanya dahil wala naman kaming common friends. Nahirapan ako mag-move on kahit hindi naman naging kami. Naka-move on lang ako kay John when I graduated from nursing and became a registered nurse. It was 2019 nang lumipat ako ng ospital na pinagtatrabahuhan malapit sa bahay ko. Dito ko nakilala si Dr. Manuel, isang intern. Mas matanda siya sa akin ng 2 years. Friendly at palagi siyang nagpapakyut sa akin. Familiar ang face niya.
May kamukha siya na hindi ko lang maalala kung sino. Bago matapos ng 2020, sinimulan na niya akong ligawan. Nagpaligaw naman ako. Last October, Manuel invited me sa birthday ng mommy niya. Ipapakilala daw niya ako. Pagdating namin sa bahay, may mga bisita na. Maya-maya, may bumunggo sa akin. Sumausaw ang laylayan ng manggas ko sa masarsang ulam ng nakahain. Agad naman nagsorry yung lalaking nakabunggo sa akin at nagtanong kung okay lang ba ako habang pinupunasan yung white na manggas ko. I looked at the guy and it was John. Nawala ang inis sa mukha ko at napalitan ng pagkamangha. We hugged. I later found out, kapatid niya si Manuel. Ay, nakakaloka teleserye. How awkward can things be? Sana yung mga ganito sa teleserye or sa movies na lang nangyayari. Sana hindi sa buhay ko. Wala pang asawa si John. He is already 39, pero wala nagbago sa itsura niya. I could not help it. Bumalik sa isip ko kung gaano ko siya kamahal dati. Tumabi si John sa akin. Wala si Manuel dahil inutusan nitong ihatid ang mga tita niya kaya matatagalan itong makabalik. Dahil single pa rin, biniro ko siya. Bakla ka siguro, no? Tumawa ako ng marahan. Medyo tipsy na ako dahil mahina ako sa alak. Tumitig siya sa akin at ngumiti. Pabulong ang sagot niya. Halikan kita dyan eh. Sinong bakla? Ay, yan ang mga gusto nating mga linyahan eh. Para-paraan eh. Itinanong ko ang matagal ko nang gustong itanong. Bakit ka kasi nawala? May sasabihin pa naman ako sa'yo noon. Hindi siya sumagot. Niyaya niya ako sa labas. Ay, sa labas? Hindi sa loob. Ba't ganun? Maraming tao. Ang daming tao. Mahirap. Sa bagay. Niyaya niya ako sa labas. Nagyosi siya. Sabi niya nag-focus muna daw siya sa kanyang sarili. Nag-work siya sa UK for 5 years. May mga naging girlfriend pero hindi nagtatagal dahil karamihan, hindi pa siya handang pakasalan. Nag-try daw siyang hanapin ako. Kaso yung Facebook na gamit ko noon, hindi ko na mabuksan at matagal nang hindi nagamit. Nahanap niya nga daw ako na unahan naman daw siya ni Manuel. Sa katunayan, sa kanya pa nga raw ito nagpapatulong ng panliligaw sa akin. Kinilig naman ako nang sabihin niya na sinadya niya talaga akong bunggiin sa party para lang mapansin ko siya. Bumalik kami sa loob at naupo sa mesa kung saan kami nagiinuman. Maya-maya, may naramdaman akong nagiinit na kamay. Ay, nakakaloka. May naramdaman Nahumaplos. nagiinit. Nahumaplos papunta sa aking miniskirt. Ay, Ko. I looked at him. Nahanap din kita. Bulong niya sa tenga ko. Ito yung hinihintay kong pakiramdam. Yung butterflies, yung kuryente, yung init. Ang sarap. Nang ginawa niya. Yung bitaw mo parang ramdam mo rin ha. Para nakiliti ako sa skirt ko. Paano mo sinabing ang sarap? Hindi pa ako na-excite ng ganito sa buong buhay ko. Nauwawa ko. Napainom ka bigla. Teka. Alam mo, dahil lang sa alak yun eh. Nakakaano eh. Oo nga eh. May Kaya mga ganon. mainit. Tsaka ingat ka, nasa labas kayo, mali mo, ahas yung Nasa gumagapang loob dyan. na. Ay, nasa loob na ba? Bumalik na sila sa loob sa mesa kung saan sila nagiinuman. Hindi ka not listening ka. Yung mga ganitong detalye kailangan pinakikinggan, partner. O, eto na. Pumasok na pala. Oo. Okay. Hindi So, aircon? Hindi pa.
Mainit eh. Mainit. Nagiinit. Hindi ba ako na-excite ng ganito sa buong buhay ko? Kay John lang ko palang ito mararamdaman. Parang may nagtutulak sa akin na ituloy namin ang ginagawa sa lugar kung saan kami lang. Ay, Nako. natutuwa ako dahil this time around, hindi na ako minor. We're both single pero parang committed na ako kay Manuel. May feelings ako kay Manuel, oo, pero si John talaga yung gusto ko. Hindi pa nga nagiging kami ni Manuel, parang gusto ko na siyang hiwalayan. Pero paano? Paano ko sasabihin? Ayoko siyang masaktan. Hindi niya deserve yun dahil napakabuting tao ni Manuel. Ang hirap naman ng sitwasyon ko. Thank you Nicole and Chris for reading my story. More power to your program and podcast. I love you both. Ang inyong tambalanista since 2011 na dating may crush kay Christopher. Rina. May picture pa siya dyan. Dapat pag nagsisend po kayo ng May may picture. Para pagpapatunay na galing sa line of beauty pageant, Yeah. title holders. Di ba halimbawa ganon. sa TV? Yan. Di ba kunyari yung mga Magsasabi ng halimbawa, magpakailanman, yan, maalaala doon mo sa kaya dulo. sa dulo, di ba Yan, may picture. Para may may pag-flash din dito. Oh. Para mahusgahan. Charet, di ba? Para ma-imagine namin, Oh. di ba? So, ganun dapat. Sa susunod po mag-send kayo ng mga pictures, ha? Okay. Basta sabihin din natin sa writer, Sige. na, Requirement na pag sinasabing maganda siya, requirement patunayan. Pag sinabing may itsura, requirement patunayan. Okay? Yan. Miss Jane? Noted po ba yan? Anyway, Serena. Ang hirap na sitwasyon mo kasi nga si Manuel, parang alam mo yung ang bait. Alam mo yung ganon, yun yung mahirap. Kaya lang, ang mahirap din kasi, yung pigilan mo yung nararamdaman mo, hindi nyo na yan mapipigilan, feeling ko. Kasi may paghawak na si John sa'yo eh. Tapos may pagsabi pang nahanap din kita. Tapos ikaw naman, super butterflies. I mean, yung it's bound to happen. Kung ano man yung bound to happen, it's going to happen. And I think habang hindi mo pa talaga sinasagot si Manuel, I think doon mo na, put an end to it already. Yes. May chance ka pa. Yun na lang din talaga. Explain mo sa kanya, paliwanag mo sa kanya. Alam mo, sasama din naman yung loob ni Manuel for sure. There's no easy way to break somebody's heart. Whichever and however way you sugarcoat it, masakit talaga yan. Kahit anong paraan mo pa sabihin yan. Through a dance number, through a pantomime. Kung gusto mo mag-performance, gusto mong pakainin siya na masarap, kahit anong paraan pa ng pagsabi sa kanya na hihiwalayan mo siya, mahirap talaga eh. Pero mas mahirap kung lumalim na kayo ni Manuel, kung binigyan nyo pa ng chance yung relationship ninyo, pero ang like mo talaga is si John. Mas mahirap yun eh, magtataksil ka pa niyan eh. Ramdam kita, girl. Alam ko yan. Hindi mo yan maitatanggi at hindi mo yan ang init na yan hindi mafu-fulfill ni Manuel kasi it's really John that you want. Actually, ganda problem nga yung meron ka ngayon eh. Actually, Dalawa sila, di ba? sana Na kung sinong all. pipiliin mo. Oo. Di ba? So, napakaswerte mo tapos magandang pareho ang trabaho. Di ba? Feeling ko magagandang lahi din ito. Sabi mo nga, may itsura din. Tama. So, Noted daw, sabi ni Miss Jane. Noted daw din sa picture. Pa-send please. Yung dati may crush kay Christopher tong Serena, ha? Anyways, go thank you, partner. Miss Jane. Diba? So, ganda problem. Itong meron ka. Ako gusto ko na lang, kung paano ka mamimili, labas na kami dyan. Oo nga. Kung sino pipiliin mo sa dalawa, labas kami dyan. Ito lang ang gusto naming iparating sa mga nakikinig sa atin ngayon at sa mga nanonood din sa ating FB Live. No? Talagang kapag nakatadhana kayo. Diba? Parang Pagtatagpuin love, kayo ulit. yes, we'll always find its way back. True. Itong pagmamahal. At ito na yung chance, At feeling feeling ko, ko na hinihintay mo. correct. Isipin mo, di ba, yung
yung panahon na nawala ka, nawala kayo sa isa't isa, hindi nyo alam kung paano hahanapin. Correct. Pero pinagtagpo kayo bigla ng tadhana At sa isang saka, pagkakataon. At hindi lang yun, partner. At the time na ready na kayo Yes, parehas, yes. 'di ba? Handa na kayo parehas na harapin ang isa't isa. Ikaw 25 na, siya 39, tas sobrang ready na to get married. At sabi niya nga, 'di ba, kaya lang siya nawala ng ilang taon is because he was trying to focus on himself. And malamang nahanap niya na yung sarili, nasa Tama. Pilipinas na siya ulit, ganyan. Correct. Di ba ang galing ng Ready tadhana, na. no? Noong mga Ang panahon. factor lang talaga dito si Manuel parang sobrang twist ng story na kaya ka nga in-invite ni Manuel doon kasi papakilala ka sa magulang 'di ba? Tapos biglang nyerk nyerk nyerk. Nyek nyek nyek. May iba palang twist of fate, 'di ba? Correct. Well, ganun kasi talaga ang life. Yes, yes. Ganun talaga ang life. And the only way to do it, or the best thing to do is to just be honest with Manuel, to Manuel. 'Di ba? Maging honest ka sa kanya sa nararamdaman mo. Kaysa naman in the long run, saka mo siya maluloko. Oh, Diba? yun. Hindi ko naman Tsaka, sinasabing papunta ka doon. Kaya lang kasi, nandito na nung balik si John, tingnan mo yung mga words mo, diba? Naalala ko lang bigla kung gaano ko siya kamahal dati. Diba? Totoo yun. So, Isipin mo, yung kurso mo, binase mo sa Kanya. sa suggestion ni Ni John, John. Yung diba? influence niya sa'yo, iba. Ganon, diba? ibig sabihin, ganun mo siya kamahal. Diba? At ito yung taong feeling namin na makapagpapaligaya sa'yo ng husto. Correct. Diba? Tama yung sinabi ni partner, may tendency kunyari pag pinili mo si Manuel, may tendency kasi na yan magkasala kayo Oo. or di ba, magkaroon ng lokohan sa bandang huli. Hindi sinasabi namin wala kaming tiwala sa inyo. Correct. Kaya lang, hindi Pero- ka namin kilala, di ba? Malay ba namin sa'yo, di ba? Di, tsaka, partner, yung naramdaman niya. Kasi, I mean, if it is a different person na humaplos sa kanya, wala lang Mas walang- meaning yun Oo. 'Di ba? Wala lang meaning yun. Yung sa'yo, I don't think it's just yung init ng yung butterflies. It's really also the love Na Tama. love that you had for him. Tama. Ganun. Pero ang di mo alam kaya ka ng kuryente nung kasi nakahawak sa 220 volts Correct. Si John. Si John. Hindi mo alam na kuryente din siya. Oo, Literal. wala naman palang connection sa feelings. Literal lang pala. Mas lasing pa kayo. Nakahawak sa live wire. Actually, tama ka din sa sinabi mo kanina, partner. Meron ding factor dito yung alak, ha? Oo. So, pwede ding, kung nahimasmasan na kayo, pwede din ninyong pag-isipan kung papaano. Hindi Tama. yung, hopefully, hindi mo na kasi kunento kung may natuloy na whatever Ganap. it is, di ba, Oo. naganap. Di ba? Pero sana yung sober na kayo, nahimasmasan na kayo, that's the time that you decide. Tama. Yun. Oh, good luck sa decision Good making mo. luck. Sino ang ipiliin ko? Ayan, di ba? Good luck sa iyo, and we are happy for your ganda problems. Sana all may ganda problems like you. Ay nako, thank you very much, Rina, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Maywaganggurnaystory@gmail.com. Bali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Ayala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na binabati ng isang bonggacious na happy Happy birthday! birthday! Ang pinakamamahal natin si Doktora Salome Arinduque! Ay, Doktora Salome Arinduque. Ninang happy birthday. We love you with all our heart. Yes. Hope to see you soon, Naime. Correct. Ingat ka lagi. And enjoy the rest of your day. Ang aming tanging paalala na dapat memorize nyo na, walang matatag na relasyon. Sa malanding may determinasyon. Yon!